Pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Mga tugang kasuhapon, nagbisita po digdi sa Legazpi si Senador William o kaya si Senador Gatchalian. Senador Win Gatchalian. Nagbisita po kasuhapon digdi mga tugang sa Legazpi. Asin saro po sa binisita niya, iyo po ang Bicol Regional Training and Teaching Hospital. Nanaw iniki iba-ibang mga gamit dyan sa sinabi ng ospital. Kung kaya mga tugang saro po sa mga itinerary niya, iyo po ang makipaghampangan sa mga taga-media. Na-interview po ni Station Manager Sugar Asukar, mga tugang kang OKFM at si Senador Win Gatchalian, kasuhapon. Siyempre, kaya sa DCGB, medyo, di ba, kulang kami Domingo. Dahil man po kami oras mga tugang para dyan puro kami black time pag Domingo o day off kang kadaklan sa mga pag-iribam yan. Pero di po mawawara mga tugang ang serbisyo publiko kang DCGB para po sa mga bareta. Dahil lang po tayaon po ang samuyang OKFM na may naka-standby na DJ kada Domingo. Oya po ang parte, mga tugang kan interview ni Station Manager Sugar Ray o Sugar Asukar, mga tugang kay Senador Win Gatchalian. And yes, kami po ang 97.1 OKFM. Sa bayan po tayong naririnig sa ating sister station, always number 1, DCGB AM. Alright, OKFM, gusto ko okay ka. Sa AM po, it's DCGB. Makikisingit po muna ang inyong DJing Mahamis ngayong malamig-lamig na umaga. At talaga namang feel na po niya to ang Kapaskuhan digdi sa Albay, as in bilog na Kabikulan. Sa agang ini, mga padaba at panadangog, may bisita po kita. As in talagang naugbahon po kita sa iyang pagbisita sa satuyang probinsya para mangumusta. As in para mas masabutan ta po ang mga gayon na bareta and achievements niya po sa Senado, as in sa mga maabot na obheto, advokasya niya po para sa mga kababayan ng Bicolano, as in Pilipino. Alright, so para sa ating mga listeners, masaya kong ipinakikilala ang ating panauhin ngayong araw. Isa siya sa mga on-the-go senator. I'd like to call him ang chinito ng Senado. Di ba? At lagi nating bisita dito sa probinsyang Albay, ang chairman ng Senate Committee on Basic Education, Arts and Culture, mga kababayan, mga ka-okay, Senador Sherwin Win Gatchalian. Senador? Good morning, Sugar Azukar. Magandang umaga sa ating mga listeners. Diyos marahay na aga sa Indugabos. Magandang umaga sa ating mga kaibigan dito sa Legazpi City. And talagang natutuwa ulit kami, Senator, na bumisita ka ulit. This is actually my second time na makausap ang ating mahal na Senador. Dito sa station ninyo, madalas ako dito. Right. No? Iba-ibang DJ ang nakakausap natin. But madalas ako dito sa OK Radio. Okay, talagang Senator, talagang gwapong-gwapo pa rin. Right. Tanda na tayo. Okay, Senator Win, ano po ba ang dahilan ng inyong pagbisita dito sa probinsyang Albay? Andito tayo, Sugar Acuzar, para maghatid ng donation. Magdodonate kami ng mga PPEs at medical items sa Bicol Regional Training and Teaching Hospital. So may dala ho kaming mga donation tulad ng mga PPEs, face shield para po magamit ng ating mga frontliners sa kanilang trabaho sa ospital. At of course, ito ay isang paraan para magpasalamat na rin sa ating mga frontliners. Talagang mahal na mahal ni Senator Win ang mga frontliners po natin. Malaking bagay yung kanilang sakripisyo. Kung matatandaan natin, last year talagang halos hindi natin alam kung anong gagawin nung tumama yung pandemya.
Pero yung ating mga frontliners ay hindi ho natakot at hindi tumigil sa pagtulong sa atin. Maraming salamat for that, Senator Win, sa pagbibigay pugay din sa ating mga frontliners. And speaking of which, kahit na paano, sa panahon ngayon, Senator, medyo, thank God, somehow, na medyo bumabalik-balik na ho tayo sa, hindi ba naman talagang totally normal. Although may mga talagang may mga iniiwasan pa rin ho tayo. Pero malapit na. Nakita ko yung cases natin ay napakababa. In fact, this is probably the lowest since nag-umpisa po yung pandemic. So, tingin ko papunta na tayo doon. Okay, very good. And since papunta na rin na ho tayo doon, Senator, and of course, eto, since you are the chairman ng ating Senate Committee on Basic Education, di ba? Alam naman natin na talagang nagsisimula na rin ho yung ating face-to-face classes, Senator Win. Kayo po bilang chairman nga ng Senate Committee on Basic Education, ano po ang naging assessment nyo rito? Napakaganda, yung pagbubukas po natin ng face-to-face classes, naging maayos, organisado, at handa, At sabi ko nga, mas mahigpit pa yung health protocols na pinapatupad po sa ating mga eskwelahan. At thanks to our teachers and our principals na talagang ginawa ang kanilang trabaho with passion and with full cooperation. So maraming salamat. Nagbibigay pugay po ako sa ating mga teachers at principals. At diniskartehan nila, kahit konti lang yung kanilang o talagang hindi kulang yung kanilang resources o budget, nagawa ng paraan. And for the information of everybody sa tuwing mga kabayan, mga tugang, ini po si Senator Win Gatchalian, 2 decades of already serving the Filipinos. Of course, nagpun po siya bilang alkalde kan Valenzuela City. Yes. And, isa sa pinakatalagang binigyan niyo po ng pansin noon pa bilang alkalde and now Senator, talagang hindi niyo po nilubayan, Senator, ang basic education. Yes, kailangan talaga yan Sugar Acuzar, dahil alam mo, marami akong natutunan sa pagiging mayor. At nakita ko po yung problema ng kahirapan sa ating bansa. Pero naniniwala ako na ang kahirapan ay malulutas ho natin yan kung binigyan natin ng tamang kaalaman at edukasyon ng ating mga kababayan para makahanap sila ng disenteng trabaho, makapagtayo sila ng negosyo at matulungan nila yung kanilang sarili. Hindi ako naniniwala na bigay lang ng tulong. Importante na natutulungan natin sila, tulungan yung kanilang sarili. Okay, speaking of tulong, actually, pinafollow ko si Senator sa YouTube diba? At tawag ito, anong time na yun, you had this paraan sa mga nanay. Alam naman natin. Yes, Ngayon, sa mga modules natin, parang biglang nagiging matalino yung mga students kaysa yung sumasagot yung mga magulang. Oo nga, correct. Bago pa naman nagkaroon ng pandemya, nagkaroon po ng proyekto si Senator Win Gatchalian sa Valenzuela City in the, orienting ang ating mga nanay sa edukasyon. Sa Valenzuela kasi naniniwala kami na dapat kasama ang mga magulang sa pagbibigay ng edukasyon. Nakakalungkot, Sugar Acuzar, dahil may mga magulang tayo na pinapabayaan na lang yung kanilang mga anak at hindi tinututukan yung paglaki at edukasyon ng kanilang mga anak. Naniniwala kami na proper parenting kasama yan sa education. At naniniwala ho kami na ang mga magulang natin, parang estudyante rin, na dapat rin matuto ng proper parenting. Isa iba hindi automatic Kaya sa Valenzuela, meron kami tinatawag na Nanay Teacher Program na ang programa na ito ay tinuturuan po yung mga nanay at yung mga parents natin sa proper parenting at yung mga hamon, yung mga challenges na hinaharap po ng mga parents sa ganitong mga makabagong panahon. Salamat po, Principal Senator Win Gatchalian. Oo nga, parang principal na yata ako Okay, so speaking of which, mga magulang natin, marami na rin nag-aabang na magulang at estudyante sa face-to-face classes. Yes. Dahil nga sa hirap ng online class. Ano po ba, Senator Win, ang inyong mga suggestions or panawagan para mas maparami po natin ang participating schools for this? Tinutulak ko na mas marami pang pilot schools ang mabuksan at bukas nga sa Valenzuela magbubukas kami ng 2. Pero nakikita ko na isang paraan para tumaas po ang kumpiyansa, yung confidence ng ating mga magulang ay yung regular testing ng ating mga teachers. Ang mga teachers naman natin, frontliners yan sa education. Yes. So dapat
tuloy-tuloy yung kanilang testing para yung mga magulang natin alam na itong mga teachers natin ay negatibo sa COVID. Mas tataas yung kanilang kumpiyansa sa pagpapayag ng kanilang anak na pumasok sa eskwelahan. At importante yan para maprotektahan ho natin yung ating mga guro. And of course, itong mga project natin, Senator, it comes with budget, di ba? Oo, Of course. kailangan. So, kamusta naman po ang aprobadong budget ng DepEd para sa 2022, Senator Win? Of course. Yes, tumaas na po ang budget ng DepEd for 2022. Yung po ang magandang balita. So, mas mataas na budget, mas marami tayong programa na maibibigay po sa ating mga kababayan. Of course, mas malaki po ang tulong na maibibigay ho natin sa ating mga estudyante. So, magandang balita na tumaas po ang budget ng DepEd. Wow, congratulations for that. Na-mention kanina ni Senator Win na dapat lahat bakunado, hindi lang mga teachers, pati of course, lahat ng kababayan po natin. Dito naman tayo sa usapang bakuna, Senator Win. Isa kayo sa mga nanghihikayat na mabakunahan na ang mga teenagers. Wow, so pwede kasali na rin ako doon, Senator. Pwede. Ano po yung masasabi niya sa mga magulang na may pangamba pa rin hanggang ngayon? Dapat wag ho silang mangamba dahil ang bakuna ay safe. Maraming mga bata po ang nagpabakuna na at wala ho akong naririnig ng komplikasyon. Wala akong nababasa ng komplikasyon. At ang ibig sabihin nito ay itong mga bakuna na binibigay ho natin sa matanda o sa mga bata, ligtas to at dumaan sa masusing pag-aaral. At ang pinag-uusapan na ngayon na Senator Win, actually boosters na ngayon pinag-uusapan Boosters, ngayon, diba? Actually, itong mga boosters natin ay mahalaga rin. No? Marami pang mga kababayan tayo ayaw pa magpa-booster. In fact, sa Valenzuela, mababa yung bilang nagpapa-booster shot. Pero mahalaga rin ho to, no? Lalo na kung ang vaccine mo ay lumampas na ng 6 months. No? Pwede ka na magpa-booster shot. Kung gusto mo malaman kung mayroon ka pang antibodies, pwede kang pumunta sa hospital, pwede ka magpa-serology test Yes. para malaman kung mayroon ka pang antibodies o wala na. Pero after 6 months, pwede na hong magpa-booster shot. Okay, after 6 months and hopefully usapan in the coming months so makapag-boost naman tayo ng ating mga sarili after the vaccination. Well, para sa kalaman ng ating mga listeners sa mga panadawag tapo, kang taong 2016 na election mga ka-okay, ang isinusulong ni Senator Win ay ang free college tuition, sa mga pampublikong universidad at kolehiyo. Ano na pa ba nang nangyari ito, Senator Win? Magandang balita. Sugar Acusar. Haba kasi ng pangalan mo. It's Sugar Azucar. Yon. Sugar Azucar. Yan. Medyo haba kasi. Sugar na lang po. Sugar. Senator. DJ Sugar na lang ang tawag ko sa'yo. Ang kagandahan dito ay naging batas na po itong free higher education. Wow. Kaya dito po sa Bicol University, hindi na ho sila sumisingil ng tuition fee at miscellaneous fees. Ito ay isang advokasya na tinulak ho natin noong 2016, naging batas noong 2017 at pinatupad noong 2018. So, buong Pilipinas to. Hindi lang ho sa Bicol University, kundi lahat ng 112 state universities and local universities nationwide. Libre na ho ang tuition fee. Maraming salamat. Talagang with Senator Win, panalong-panalo, win na win. Of course, Thank you. Basic education po natin. Well, bukod sa, of course, sa batas na free college tuition, ano pong inyong mga naisulong na batas pang edukasyon, Senator Win? Meron tayong 15 laws, no? 15 batas na naitulak sa Senado at isa sa pinakamahalaga dito ay yung Alternative Learning System, yung ALS, tinatawag natin. Alam ko maraming nakakaalam nito dahil marami tayong mga kababayan na hindi yung nagtapos ng high school at ang ALS ay isang paraan para po makamit ho nila ang kanilang high school diploma na magagamit naman nila sa paghahanap ng trabaho o magpatuloy po mag-aral. Ito ay ganap na batas na rin. No? Pinapatupad na, pinalawak, pinadami po ang magtuturo at higit sa lahat pinalaki po ang budget. And of course, I'm pretty sure sa mga darating pang panahon, ang dami pang gustong isulong ni Senator Win Gatchalian. So, Correct. Senator, kayo po ngayon ay re-electionist sa darating na 2022 elections. Sa pagbabalik niyo sa Senado,
ano po ba ang inyong bibigyang prioridad? Una, tatlong bagay, DJ Sugar. Una ay pagbabalik po sa face-to-face classes, mahalaga ho yan. Pangalawa, tinutulak po namin pagtataas po ng sweldo ng ating mga guro, no? Benepisyo, sweldo at allowance. Pangatlo po, dagdag allowance sa ating mga ALS learners. No? Kagaya ng nasabi ko, ang ALS ay isa sa para sa akin, isa sa pinakamalapit na programa ng ating pamahalaan dahil marami po natutulungan po ito pagdating po sa pagtatapos po ng high school. Okay. And of course, ito, dagdag ko na lang mga to, Senator Win, since Yes, karamihan ng mga sige. millennials natin into social media, Correct. online platforms. Kagaya ni Ni DJ Toyang. Ni DJ Toyang. Parang high school graduate lang ito. Parang high school student pa lang. Di ba actually si Senator po, ang dami itong dinonate na mga pagpapaayos ng mga buildings, ng eskwelahan, mga books, mga libro nung panahon sa Senator Win. Ito naman, sa mga online platforms po natin, ano po masasabi ninyo, Senator Win, especially sa mga kabataan? Yung mga online platforms, maganda, may hindi maganda. No? Wag natin gamitin lang to sa pagchichismis or pagbabash or alam mo, kung meron tayong hindi nagustuhan na tao o hindi nagustuhan na politiko, puro bash ang ginagawa ng mga iba. No? So, ang online platform, marami rin kabutihan. For example, itong pandemya, nakita ko na dumami po ang natutong magluto at dumami ang natutong magbenta online. In fact, even mga senior citizens, natuto sila magbenta online. No? At maganda yan dahil marami pong naging entrepreneurs, mga maliliit na negosyante. Dito natin makikita na ang online platforms pwede natin gamitin sa kabutihan at pwedeng gamitin para kumita ng dagdag kabuhayan. So, yan ang isang dapat na itulak din natin no? Sa mga kabataan at hindi lang kabataan kundi pati mga senior citizens na Yes. gusto magnegosyo. No? Hindi pa huli at pwede pa ho silang magnegosyo. And of course, even the Department of Education, karamihan na kanilang, of course, during the pandemic, Yes, oo. yung online learnings po natin. Sa Valenzuela, ginamit namin yung Facebook Live. Dahil ngayon teacher, hindi wala tayong klase no at walang school, yung mga teachers po namin nagturo online gamit Facebook Live. So, lahat ng mga estudyante namin ay minandato namin na pumasok sa Facebook Live. Ang tawag namin Valenzuela Live. At doon sila natututo. Parang may teacher na rin na nagtuturo ng math, ng history, ng iba pa. Wow, that's very good, Senator. And of course, ito sa ekonomiya naman po, Senator, na we're getting back and we all know talagang medyo hindi naging magandang epekto sa atin. Talagang hindi talaga naging magandang epekto sa atin ng COVID-19. Ano Correct. po ba ang kumbaga, opinion po para maka-recover po tayo sa ekonomiya po natin? Ang unang-unang mga tinamaan talaga hanggang ngayon tinatamaan pa rin mga maliliit na negosyante, Yes. no? Ay mga entrepreneurs na tawag natin. Pero naniniwala ko next year makakabangon rin tayo, no? Makaka-recover tayo. Tawag ko nga recovery year next year. Pero dapat suportahan natin yung mga maliliit na negosyante ng kapital, no? Marami na ubos ng pandemic dahil hindi naman sila nagsara, no? Nagpapasweldo sila o nagbabayad ng kuryente. So naubos yung kanilang kapital. At dapat ang gobyerno mag-extend, no? Magbigay ng mga tawag ko nga ng easy loans o ng kapital para pwede nilang magamit na patayuin ulit o pabalikin ulit yung kanilang negosyo. Okay, so hopefully it's gonna be a good year for us. Ako naniniwala ako na next year will be a better year, no? Recovery year, like what I said. But ang importante ngayon, pumili tayo ng tamang leader dahil election year rin. No, dapat yung susunod na mga leader ho natin alam kung ano yung gagawin. May karanasan, may track record, hindi lang nanguhula o hindi lang nag-OJT, kundi marunong mamuno. Yun, maraming salamat, Senator Win. Of course, maraming salamat sa magandang talakayan. Of course, we only have ilang araw na lang ba? 19 more days to go before Christmas. And of course, for so long at na-miss ka namin dito sa Bicol Region, Senator Win. Ano po ba ang inyong gustong ibigay na mensahe para sa tuyang mga kababayang Bicolano? Oo. Dapat magpatuloy. Ang aking mensahe, yung mga hindi pa nagpapabakuna, magpabakuna na. Importante ho yan para makabalik ho tayo sa normal next year. At Merry Christmas sa lahat.
Maligayang Pasko po. And I'd like to add on lang po to in behalf of our founder na si Sir George Bayona po. Nagpapaabot po sila ng pasasalamat. Sa tulong din niyo po to the Gatchalian family because si Sir George Bayona actually based na rin ho sa Valenzuela. So, yes, correct. Oo. Nagpapasalamat po sila sa inyong tulong. Si Sir George sa Valenzuela. Apo. Yes. Oo. Kaya po kami DCGB. That's short for George Bayona. Yes. Okay. Talagang all out nagpapasalamat po ang Thank you. Bayona and Locsin family. Alright? Thank you. Salamat po Senator Win Gatchalian and hopefully sa susunod may kasama na si Senator Win dito, di ba? Sino kaya yung kasama ni Baka Senator? maunahan pa ako ni DJ Toyang. Marami nang liligaw dito. Palapakan po natin Senator Win Gatchalian. Babalos po, maligayang Thank Pasko, you. Senator. Alright, mga tugang yan pang interview ni Sugar Ray, Sugar Asukar. Kasuhapon yan, mga tugang na Domingo, kay Senador Win Gatchalian, Chairman Committee on Education sa Senado kan Pilipinas. Ang mga baretang yan, hatod po sa Indo kan mga minasunod. Ini hatod sa Indokan Bear Brand. Sali na sa Bear Brand, panalo sa tibay, panalo sa buhay raffle promo. Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag Gym 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system, Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging masigla at puno ng enerhiya, Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo, at spirulina na mayaman sa protina, at tinaguri ang Power Booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. Gym 7-in-1 Coffee Mix. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit at sabayan ng tamang diet at exercise. Kaya mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix ka na. Mula noon, ngayon, at magpakailanman. Gyms pa rin ang #1. Ang sarap mo talaga, Gyms. Piliin ang Tatak Gyms. Produkto ng Goldline Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Available in all leading supermarket, groceries, and drugstores nationwide. This is Alan Ranyola, former Albay PCL President and former City Councilor of Legazpi. It's Christmas time once again. A season of caring and thanksgiving. A season to forgive and share. Let's celebrate this Christmas with full of joy and prayers. Ngunyan na may pandemya, mas lalo niya to napakusugon ang tiwala sa Diyos, kasabay ang pag-iingat para maging ligtas ang pamilyang Ligaspenyo. Ang selebrasyon ng Pasko, gamiton niya to na instrumento para hagadon sa mahal na Diyos ang kaligtasan kang gabos kontra sa krisis na pinaghahampang ngunyan. Mga tugang kong taga-Legazpi, be safe, be free from COVID-19. This is Alan Ranyola, aksyon at serbisyo sa mga Ligaspenyo. Merry Christmas and have a meaningful year ahead. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga Mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaxan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy. Kontra, amoy pawis. Yan ang sagot sa summer busy. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. New Downy. Kontra, amoy pawis. Sado at fresh ang damit dahil may 24 hours. Kontra, amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data. New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Lemex na, kawawang batay lubo, hinikat parado ng salbay plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan, sarap lasa orange, yummy, banana. Lemex Sa ubo ng baby pasteko, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na, basta Lagundi, Lemex. Detex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo.
Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. And go beyond Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Gaano ka katibay? Sing tibay kan kawayan, sarapas kan paros, nakikibayle. Sing tibay kan bantay ni Rizal, nakatindog bilog na aldaw. Gaano ka naman daw katibay an sa imong baga? Dawa pirang beses ang sakat baba o magbakay sa nagdadalaga na bus. An sa imong baga ang saro sa mga mayormeteng parte kan sa imong lawas na atab gumurang asin enot na nagluluya. Kaya dapat matinding gayo an sa imong pagataman sa sainda. Kung maluya an sa imong baga, madali kang dukutan ki mga helang nadara kan mikrobyong nakapalibot, siring kan COVID-19 asin Mycobacterium tuberculosis. An pagbahon, hatching! Asin pag-abo, natural na depensa kan sa imong lawas nga ni halion ang mga mikrobyo sa imong dungo, halunan asin mga baga. Sa imong pag-abo asin pagbahon, pirmi mong taklubanan sa imong dungo asin ngimot. Magsulog ki face mask kung nasa pampublikong lugar asin dalan. Magpautob ki sarong metrong distansya sa iba nga ni dai magurulakitan. Asin kung nakamati ki mga sintomas arog kan abo, kalintura o kadipisilan sa paghangos, pa-check tulos tibaad COVID-19 o TB na yan. Pag-abot sa mga sintomas na ini, dai kaipuhan ki patiribayan o pataragalan. Nga ni TB-free, pa-check up tulos. Yan ang estilo kan tawong matibay. Be, haranina ang naralaugan. Ready ka na? Bako lang ready? Doble ready! Kaya ta? Doble kaya ma! Kulitaan bagong Bear Brand, may doble tibay. Sigurado na may tibay resistensya. Ngonyan, igwang tibay kan hawak. Tanganing tabangan sang kayanon kabos. Dapat matibay kita, be, ha? Doble tibay ma! Bagong Bear Brand, tibay ngonyan. Tabang tanganing matibay ang futuro. Doble tibay refers to tibay katawan with 100% vitamin D, calcium, and protein, and tibay resistensya nutrients with 100% vitamin C, iron, and zinc, together with 3 balanced meals. It has more nutrients versus previous formulation. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Sa kulog kang payo asing kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Dai nga kaipuhan ng nilipa. Mag-Biogesic, magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog ka iyan mag-ataman, ag-Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Gumagaan ang inuman pag Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na Sandig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Mig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! San Mig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi, mag-inuman. Gumagaan ang inuman pag Sandig Light. drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Mig Light. Bili na sa inyong suking tindahan. Drink responsibly. Sa mga mahihilig magkape, narito ang bagong instant coffee, Jim's Grande Coffee Mix. May 3 variants na pagpipilian. Jim's Grande White, Jim's Grande Brown, at Jim's Grande Black. Jim's Grande Coffee Mix. Sakto sa inyong panlasa. Swak din ito sa ating bulsa. Dahil $5.95 lang ang suggested retail price kada sachet. Kaya kung kapeng-kape na, mag-Jim's Grande Coffee Mix na. Mura na, masarap pa. O, san ka pa? Jim's Grande Coffee Mix. Produkto ng Gold Shine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Brad,
Anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP. With proper diet and exercise, Unilab yan. Multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Bukas na ulit para sa bisita ang bahay. Bukas na ulit para sa tropang tatambay. Ito na ang ating pinakahihintay. Magbukas ka pa ng San Miguel Beer. Sa wakas, dumating na ang bukas. Sa wakas, naniniwala ako ng wagas. Tara salubungin natin ang bukas. Kasama ang SMB hanggang wakas. Bukas na ulit ang mga pintuan. Bukas na ulit ang mga mall at simbahan. Nangangamoy bibig at puto. Nandirito na talaga ang Pasko. Sa wakas, dumating na ang bukas. Sa wakas, naniniwala ako ng wagas. Tara salubungin natin ang bukas. Kasama ang SMB hanggang wakas. Ngayon at bukas, pagsasama natin na walang wakas. Basta't andyan ako, ikaw at kayo. Sa San Miguel Beer tayo mabubuo. Sa wakas, dumating na ang bukas. Sa wakas, naniniwala ako ng wagas. Tara salubungin natin ang bukas. Kasama ang SMB hanggang wakas. Drink responsibly. Namamasko, suot ang masko, nakasanitize na ang kamay. I-minimize ang usapan, maaliwalas ang pagdarausan ng handaan. Kahit tayo lang, tuloy ang saya makikita sa mga mata. Salamat sa pag-iingat, ang lahat magpabakuna na. Ligtas Christmas sa Healthy Pilipinas. Stay safe to the max para sa Healthy Pilipinas. Damhin ang diwa ng pagdiriwang biyaya sa bawat nilalang para sa Healthy Pilipinas. Pagkumado man, bawal gumamit ng boroton. Mas malakas ang pananabik sa isa't isa, ngunit walang magpapaputok. Ligtas Christmas sa Healthy Pilipinas. Stay safe to the max para sa Healthy Pilipinas. Damhin ang diwa ng pagdiriwang biyaya sa bawat nilalang para sa Healthy Pilipinas. Stay safe to the max para sa Healthy Pilipinas. Bukod baka ito, sangkot ba manunyan? Tayo sa China Imperial, tunay na ang nagtataba. Serbisyong malala ang mga boses ng kababa. Ingat ko si Shine, Sunshine Imperial. Serbisyong maaasaran, kasurog kang kabataan ko si Shine, Sunshine Imperial. Edukasyon na turismo, pamilyang igwang trabaho, igwang maray na futuro. Kay Konsi Shine, Sunshine Imperial. Move more, eat right. Ang tamang pagkain at pagkilos ang pundasyon sa malusog na pamumuhay. Sa tamang diet at ehersisyo, maiiwasan natin ang lumalalang banta ng malnutrisyon at obesity. Maiiwasan din natin ang mga non-communicable diseases tulad ng diabetes, sakit sa puso at stroke. Tara na labanan ang malnutrisyon at mga sakit. Ugaliin nating mag-move more, eat right, for a healthy Pilipinas. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir.
imagine mo pag natapos na ang paghihintay mo. Yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel age para mas swabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang Ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Aged Gin. Drink responsibly. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang rayuma ko. Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Ang pagbabago ng panahon dapat sabayan ng bagong lakas. Ngayon, may dagdag tatag sa New Cobra with ImmuniPlus. May tulong proteksyon from vitamin D at zinc. Plus, iba pang dagdag lakas. New Cobra with ImmuniPlus. Tulong sa lakas na may dagdag tatag. With proper diet and exercise. ImmuniPlus with vitamin D and zinc is now available in all Cobra resealable bottles. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang Mag-exercise! Pero nanghihina. Magti-drama, pero pagod na. hinahatak pababa ng sakit at pagod. Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Mga pre, si Rafi Tulfo ito. Ngayong pandemic, kailangang malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vita-Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vita-Zinc. Ang ATC Vita-Zinc ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vita-Zinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 cents ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Rafi Tulfo para sa ATC Vita-Zinc. Made by ATC Healthcare. ATC Vita-Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vita-Zinc. If symptoms persist, consult your doctor. Ngunya na pandemic, kaipuhan, makusog ang resistensya laban sa helang. ATC Vita-Zinc, naglalaman kay sodium ascorbate plus zinc. Mag-ATC Vita-Zinc na sa oral daw. ATC Vita-Zinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Anhapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Yes, balik kita mga tugang sa programa. Welcome po giraray sa programang Anhapot sa DCGB. Ngunyan pong aldaw na ini nin Lunes. So texter ta pig-orasan ang commercial ko kung gura no kalaba. Relax lang po. Relax lang po, ha? Yan, tarastan po. Report, mga tugang. O, sandali, pakicheck daw mga pag-iriba. Kaining pag-reklamo ba yan na dayda ang kwanjing? So sa may UST, dayda ang si talbata na, si nagbugtag ba yan, nag-reblock kaya na. Sa taho kan tinampong iyan na day ki early warning pag para pasaway ka bata mapasko sus kabi ka para paday iga painit na naman din payo ko na telling mo ng common sense pag ika naggudakan tinampo dapat may early warning ka kasi naman na tama pasko biga para painit ni doon payo ni Bunjing nagiyan mi ngayon kan kami nagpasanto Domingo dumang nagpalidong ano ba ya ka mo arog nakitakan ka. Ako garing, bako ako tod mga tugang sa programa na magagamit ki mga acidic words, mga malalanit na tataramon, Sa tao? Oh, ano ka nakula? Nil mo na. May, ay, sus ko. Ano ka nakula, Jing Suluho so Pigri Black? Ano? Ano ba yung klase? Kaysa yan? Dita aram kun so sa tubig o sa gobyerno sa DPWH yan. Diyos ko kita pagkalo sigang pasaw pagkalo Lunes mga sarawayon kamong mga baradulan ta kamog hinog dalang ka sa lubutin mako anindo. Ano ba yan? Pakicheck daw tabi kayo ni mga pagiriba. Kundi kamutri doon de ka matrultol. Kaya po man sa nang pag may na-discredit yun, mabawi yung nagkabardian dyan na tabay. Kung may ma-discredit dyan, mabawi nindo may nabarian na tabay o may nabatak na payo. Mabawi nindo yan, kang kapabayaan nindo. Ay, belated happy birthday po kay Boss Art Osia. Boss Art Osia, belated happy birthday.
Ang samuya at tabi na dating manager, as in po VP for Personnel sa DCGB, Art Osia. The famous Art Osia. Art, belated happy birthday po sa imo ha. Enjoy your kasuhapon sa birthday ni Boss Art, December 4. Kan December 4 actually ang birthday ni Boss Art, kan Sabado ha. Kan Sabado po sa birthday ni Boss Art Osia. Belated happy birthday, Boss Art. Mientras tanto, ang BRTTH ngunyan padagos pong naghanda mga tugang may kinaraman sa posible na paglaog kan Omicron variant sa satuyang rehiyon. Ans Galero sa detalye. Pasok, Ange. Good morning, VP. Good morning sa mga parantapay. Sa mga dagdag niya tong bareta, padagos mo niya na nagpapreparar ang Bicol Regional Training and Teaching Hospital o BRTTH para sa posibleng pagbutwa o kaya pag-identifikar ng Omicron variant di sa probinsya ng Albay asin sa bilog na Kabikolan. Ini ang sinabi sa DCGB News ni BRTTH Medical Chief Dr. Eric Raburar kung saan dawan na nga ni daw na nagdidiit na o kaya nagbababa na ang bilang kan mga COVID-19 cases sa kapalibutan niya to na isinda nagiging kampante maikinaraman digdi dahil nga ni sa presensya naman kan patakot na darakan Omicron na variant. Sigun sa iya, mas nagiging mahigot ko niyan ang mga pulisiyang bigo pasulod ninda asin nakikipag-coordinar man ginaraisinda sa mga LGU may kinaraman digdi. Pero kayan, posibleng sa mga maabot na aldao, sa pagpadagos kan preparasyon ninda, mag-ururo naman ang napigapod na Albay Triangle o ining mga apat na mayor na hospital digdi sa probinsya kan Albay, partikular na ang JB Duran Albay Provincial Hospital, Ziga Memorial District Hospital, asin man ang Legazpi City Hospital, tangani na maging preparado na in kaso man na may magbuto nga ni kining siring na kaso. Sa ngunyan, sinabi ni Dr. Raburar na igwa na sa nasindanin 26 na aktibong kaso ng COVID-19 na bigubantingan sa Laucan BRTTH sa Sinsinda, naglalaom na dahin na inimadugangan sa mga maabot pang aldaw. Iniagkabtang kan pahayag ni Dr. Eric. Yung ginawa nating Albay Triangle po is in preparation pa rin kasi pwede nating i-reactivate again yun. Kaya nga po ang ginagawa na lang ngayon ay dapat nag-uusap-usap na ho kaming tatlong ospital, kaming apat na ospital, kung ano yung mga lessons learned namin para ma-improve pa kung sakaling mag-reactivate tayo ng Albay Triangle. Medyo mabilis-bilis na. Sinabi man ni Raburar na handa man ang mga health workers sa Laucan sa Indang Hospital, alaga daga doon man girari nindaan kooperasyon kan publiko, tanganin na malikayan ang Omicron variant at siniba pa na variant din COVID-19 sa tuyang palibot. 26, interesado ako duman sa 26 na sana ang kaso kan COVID na yaon sa BRTTH ngunyan. Yes. Kung 26 na sana, kumusta ang sitwasyon kan mga ini? Nasa severe, nasa critical, o nasa moderate ang kadakla? Sa bagay, ang piglaw baga dyan, so medyo severe mo na critical ang kondisyon. Yes, sabi VP. Pero sabi man ni Dr. Eric, maraming man da, so makaskas man ang recovery kan mga ini. And talagang dahil na nangyari, so arog ba kan dati VP na congested na ang BRTTH kan COVID-19 cases, kunyan da, nakakahangos-hangos na sinda. Okay. Medyo maluwag na. Yes. Very good. Good news yan, ha? Yes. Okay. Sige. MVP, na istorya man, gikan sa BRTTH with Boy. Ano ang paghanda pag-abot kan kung igwang Omicron o so dating niya na variant? May pagkakaiba sinang paghanda? Parehos lang, pareho lang. Dahil mang pagkakaiba? Pareho lang VP, pero sinda, hiling-hiling ninda na kung ini bagang bagong variant, baka so pag management kayo ni magkakaiba man, baka iba man na room sinda naman sa regular na variant kan COVID-19. Okay, sige. Nag-VP with Boy, Ans Galero, DCGB. Maray nga ni nag-text si Father Al Recompuestoan sa kuyang amigo. Chill sa na ngaya, partner. Chill sa na ngaya, amigo. Chill. Thank you, Tabay Padre. Good morning sa iyo. Maray nga nita. Tuminex ka, Padre. Kaya medyo okay man ang sa kong pamati niya. Sabi ni Ate Babes, gari nga high blood. Ate Babes. Relax nga ni Ate Babes, ha? Oy! Anji, hagad, apito nindo naman sa San Roque, so madala i-text, may papahapit ako sa endo, doon kay Ate Babes, ha? May papahapit ako sa endo kay Ate Babes San Roque.
Alright, mientras tanto, ay may nag-text. Good morning, Tabi Hen. Regards, Tabi, kay Father Alray. Na-miss namin siya dito sa parokya ng San Rafael mula sa kanyang mga kasama dati. Father Alray, ingat po. Merry Christmas to you. Yan, okay. May nawalat pala si Father Alray na fans. Sabagay, halo siyang nasign eh. Hindi po sa parokya ni San Rafael. Yan. Alright. Mientras tanto, dumang kita kay Jimmy. Enot kay ni, mga tugang pinagasabi na bawal ang parking sa bypass road, mga tugang sa mga truck o kan mga truck na dapat mag-agi sa lugar. Alagad mo yan, nariparo nakadakol ka nakatpark sa sinabi ng lugar. Anhapot, napaw no? What's going on? Jim, good morning. Idetalye mo. Sabi o garing, bawal parkingan ang mga gilid kan bypass road. Iyo baga. Sa Kamalik. Yes, yes. Dahil sa primero, Aysor, as in, an mahiwas na tinampo, pinahayagpit. Dahil sa wala to, haralabaon ang mga trucks na nakapark. Matatandaan durante, kung dahil ako nasa sala, na interview, dari ika, si Sir Rick na Mendoza, nadadara ko po ang mga ini, sa pagsabing bawal ini, mantang pinatbaga at DILG, may polisiya na road clearing, pinagbawal baga kayo sa mga tindahan nga ni na nasa gilid kan na tinampo, parking, sa mga gilid kan tinampo, pinaharali. Kunyan, ligdi sa bypass road, dahingal daw, asin banggi, sa pag-agi niya to, na dahi kang maagihan na nakapark na mga trucks, mga karga nin batag, kargang urig. Naiman lamang kita nin informasyon na nasampulan kung kaya dahil manigara na matutuo digdi na parkingan na ng gad nin mga trucks ang gilid kan bypass road. Pata tourist destination na ini, sabi ni Gobernador Al Francis Bichara. Baka parte yan na truck na yan na design para maging tourist distraction. Takon, imagine, iyan ang pinakahalawang parking kita. Di, mga ngalasan baga? Tourist distraction ini. Ilang naagihan ko ngunyan, may truck, duman sa irarom kan truck, may duyan, naghihimas kimanok. Iyon ang ganyan, may duyan sa irarom, nugad turog. Nugad may manok. May nagsasap na. Ano po, sis, bako, garo si Mayor Baldo na interview tamang ka na bawal ang parking dyan. Kangino? No. Maski so blessing ka iyan. Buda, nata, iyan baga, bako, inayos nga na dyan sa kuhan, inayos dyan sa mga kaunan. Tangani na di magparaptara mo, minaparksin na dyan para magkaon. So iba maglinig kan truck, so iba maghugas kan urig. Duman sa tangod kan mga pinagtirindahan, wala na nagapark. Ay, very good. Okay. Sa inutan kan, may wason bagay nila baon. Iyo. Kung dahil nakitad, duman nagpapark. Pero anapot, Jimmy, anapot, igong karatula lamang dyan na no parking per bla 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 bla. No parking, duman sa may ampangan kan pinagtirindahan. Pero to lampas before. Duman sa mga daing karatula, duman nagpark. Siyempre. Ayun na yan. Yun na yan. Pilipinas. Masa Pilipinas kita? Pilipinas kong mahal. Pilipinas. Yun na yan. Wala man yung nang dadakop digday. Sisa naman dakop ka anin. Dakon maski ang mga traffic, sa highway patrol, baka lamang pwedeng maagihan yan. Highway patrol. Hiling ko man ang highway patrol, nagta-traffic. Bako digdi sa bypass pulang road. Gigayon. Dahil digdi man sa may karani sa bypass road, pero dahil daw man naglalaog sa bypass road. Kung nahiling daw man kaya man, dahil madadakop talaga dyan. Ayun na yan. Kung may sabitan dyan, sana daiman, kung may maaksidente dyan, saka naman madralaga na maaraksyon kung anong gigibon dyan. Takita baga, kung kita, reactive kita eh. Okay. So, anong gibon takaan? Ini baga, tourist distraction. Gidigdi hali picture kan bulkan. Iyo, totoo yan. Yan nara lang kawo na truck. Ayan ang sisabing bypass tourist distraction man ang gas.
magayunon ko ta na kundi mga nakapark digdi. Ay, napangyari sa Maabaka. Okay. Paday ko pa nahiling digdi. Pati dahil ko pa nakakawaran o garing si Mr. Andy Marcaida. Nagpapahiling sa Kuya Duman. So, ay palan bibi. Hello, Jim, standby, Jim, ha? Jim, standby, Jim. Hello, Manong Rick? Inapudan ko mga tugang ini na in charge kang traffic sa probinsya Kanalbayta. May pig-report pa rin si Jimmy. Ngunyan. Una ba kang bypass road? Opo, Kamalig. Oo. Paingurag na pa rin ang nakapark na mga truck na naman ngunyan. Oral daw. Buro, nagagano nagaparaga dyan. O dyan nag-standby. Medyo nakakaulang ta. Ini bagang lugar na ini, magayon na baga mag-picture taking ang mga nag-araging bisita sa background sa mayong volcano. Paano na pa rin kitrak? Ito, papasadaan takang papasadaan takang sa tuyang mga enforcer sa atyan. Ang pati kasi katakla na bes pati ken banggi. Iyo, may naaga mamahaw. Iyo, ako di man ko tagi problema kung mahapit ki madali para mamahaw. Kundi, kung dyan na ma-standby ki mga 12 oras, kung perang oras na dyan, distraction talaga sa tinampo. Baka kausa ki aksidente pare. Iyo nga ni. Pati so, kabagayan, pati baga Manong Henry ng taon-kaunan dyan, di na-resolvera na kang ginot. May paradana sa Ampangan. Yes. Yaw nagdiyan karaunan sa Ibong. Yes. Kaso bang ginaman, paano mangyari sa gilid kang tinampok mga auto? Nag-aagi ako duman ng mga past 7. Oo. Yaon so mga auto sa gilid, man nasasaway kang kang sa tuyang mga barangay tanod. Kaya pag-ulayan migiraray ni Kuan, ni Colonel Berango sa Provincial Command, tanganing mamanduhan so Police Kamalig na i-enforcer talaga na warang auto dyan sa tinampo sa gilid tabi. Oo. Tapi di man ko tabaga tabi Manong Rick na kuan, magibok ki gari. Di ba ngayon makaon dyan sa restaurant, igwa ki gari parkingan na may ubas, malaog. Di ba? Iyo ko tao po. Yan ang pwede dyan. O kung baka mag-bulldozer dyan kikan kung ano na pwedeng pero temporary. Takon bata, mga makaskas baga dyan ang auto. Ta 4 lanes. Iyo po. Pagkiulayan ko grabe si Engineer Baclaw, paano nagsulputan bagay ng mga iyo taon kaunan, tapos ang gilid kan sa indang lote, day man nadampingan, kaya rarom. Iyo. So, ang parking mo talaga, gilid kan po. Iyo. Bata, day man mapugulang kan sa mga partang nagutom. Diba? Pero sabi ni Jimmy ngunyan sa report niya, ining mga may pagkaon na sa sungon niya na daw, sa mga may mga kaunan, maray databi ngunyan, di kinakapark na dak na kuan. Anduman sa inutan, so day ki-restaura, day kaunan, sa kaduman na kahilira, so halaba uno na parkan mga trucks. Iyo, tabi. Noted po, Manang Henry, salamat sa mga mga publiko na nagpaabot. Gigibuhan ni po paraan ngunyan na kuan, ngunyan na pagsisikan sa tuyang mga enforcer. Hello, Jim. Hi, Sir Rick. Actually, dahil man natatangodanin kaunahan. Gustong sabihin, dahil man makaraon. Doon sa inutan, nagpahingalo. Trucks na inid, may dardara na ining sapnaan. Manong Rick na rin si Jimmy. Dahil. Mayo ko monitor. Ang pag-i-describe kayo ni Jimmy, di pala ng mga truck na minapundo dyan sa medyo kahawagan ng lugar na denghampangan ng mga pagkaon. Minapundo para magluto, magsapna, may mga darang kusinilya baga. So kusinilya baga. Iyo, nagaluto sa ilarang kang truck. Yan. Tapos may duyan, pagkakaon, may duyan, mapatunaw-tunaw, mahigda sa iram kang duyan. Opo. Delikado sa mga motoristang makaskas bagang nagidali. Kung paano makontrol na dapat doon sa area na day masyadong magkausa ki aksidente. Iyo tabi. Kauron ko giraray po. So sa tuyang provincial engineer tapos ang LTO kang Kamalig kung anong pwede tang maginibo kung sa insinday designar lang. Yeah. Na maglao. Opo. Yeah. Okay, thank you Manong Rick ha. Salamat po. Salamat tabi. Thank you. Jimmy. Iyo na tabi bibi. Okay, sige. Sa tayo mga dagdag na informasyon, Jimmy na salita di si GB News. Salamat Jimmy sa report. Ali dyan sa luwas.
Mientras tanto, PhilHydro inako na dininda napapalinaw ang tubig maski tapos na ang piglalaag na clarifier dahil sa raot na linya nintubo kang LCWD. Kaya man palenji. Kasuwapon, akan oral daw sa harong, magkusugod ang bulos pero malabog. Minsan na ihalo mo sa sapna mo pag sapna mo kang bagas, Kaya man palang kayang solusyon kang clarifier, tabi gutro kan PhilHydro na problema mga tugang sa linya. So tubo da tabi kang LCWD o man problema na naman sa LCWD. Lowens, good morning. I-detalye mo. Lowens. Naputol si Lowens. Anyway, mga tugang sandali lang ha. Oras natin, 8:34 na sa DCGB. Magbabalik po ang hapot, makalipas lang kayo ni. An oras hatod sa Indokang Robust Dietary Supplement for Men. Robust, daimi na atras, daimi na habo sa kada laban. Robust, 65 pesos SRP sana per tablet para makasiguro magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust Bako Bulong. As hindi pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng hela. Milo, ituloy ang pagiging champion. Milo, everyday, multivitamins, Enervon C Bit-Bit Bottle. More immunity, ngayon mas handy. Plemix Forte. Plemix Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Sangobion, multivitamins plus minerals, is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Kung Joey kan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. May Bicol International Airport, magayon na sindikalidad, MSEQ roads, mga infrastruktura, livelihood training, katabang pa ang TESDA, ayuda, asistensya, yaon ang tupad. May modernisasyon sa mga universidad, sa BIO, salamat libreng tuition fee, dahil sa tabang ni Kong Joey. May modernong ospital, mga pasilidad, sa tung naresibi ang mga tabang medikal, sa BRTTH, Bicol Heart Center, Bicol Cancer Institute. May mga bagong tulay, mga eskwelahan, mga patinampo sa lambang banwan, mga water system, kadakol pang iba ang naginibokan mabuot na kongresista. Kong Joe. Ramdam sa simoy ng hangin, Pasko na. Isabit ang parol, handa ang Noche Buena. Buong pamilya, enjoy pagsama-sama. Buksan ang Coke, buksan ang magic ng Pasko. Buksan ang Coke, buksan ang magic ng Pasko. Buksan ang magic ng Pasko with Coca-Cola. Pasayahin ang handaan ngayong Kapaskuhan. Buksan ang Coke, buksan ang magic ng Pasko. Manang, pabili ng Bear Brand Fortified. O ito sukli, 2 million. 2 million? Wow! Pwede kang maka-jackpot sa Bear Brand Panalo sa Tibay, Panalo sa Buhay Raffle Promo. Up to 50 million pesos worth of prizes. At 6 na winners ng 2 million sa Grand Draw. Bili na ng specially marked Bear Brand Fortified Packs. Register through SMS or Facebook Messenger. At isend ang code na nasa pack. Itago ang promo pack as proof of purchase. Check Bear Brand Facebook page for more details. Kaya bili na ng maraming Bear Brand for more chances of winning. Manang, isa ring Bear Brand Choco. Sali na sa Bear Brand Panalo sa Tibay, Panalo sa Buhay Raffle Promo. Baka ikaw na ang susunod na milyonaryo. Prizes are subject to tax. Promo duration is from August 15 to November 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 0586 series of 2020. Mare, alam mo ba yung DSWD Kalahi Seeds? Narinig ko kasi na pinag-uusapan yan sa Barangay Hall. Ang Kapit Bisig Laban sa Kahirapan, Comprehensive and Integrated Delivery of Social Services ay isang programa ng Department of Social Welfare and Development na gumagamit ng estratehiyang Community-Driven Development o CDD. Ano yung CDD na ginagamit na estratehiya ng DSWD Kalahi
Kalahi Seeds. Ang CDD ay isang paraan kung saan ine-empower ang mga karaniwang mamamayan na lumahok sa pagtutukoy, pagpapasya at pagpapatupad ng mga proyektong pangkaunlaran ng kani-kanilang pamayanan. Para sa mga karagdagang impormasyon, bumisita sa website kalahi.dswd.gov.ph. Sama-sama nating itaguyod ang CDD sa buong bansa. Magkalahi tayo, Pilipinas! Ikaw at ako, tayo ang mga bayani. Para kay Ralph na napuruhan ng boss, kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi, at syempre para sa'yo, Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Kawawang batay, lubo, hinika, parado ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana, Plemex. Sa ubo ng baby pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap ng huminga. Plemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Plemex. Detex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Namamasko, suot ang mask ko, nakasanitize na ang kamay. I-minimize ang usapan, maaliwalas ang pagdarausan ng handaan. Kahit tayo lang, tuloy ang saya, makikita sa mga mata. Salamat sa pag-iingat, ang lahat magpabakuna na. Oh, oh. Ligtas, Christmas sa healthy Pilipinas. Stay safe to the max para sa healthy Pilipinas. Damhin ang diwa ng pagdiriwang, biyaya sa bawat nilalang para sa healthy Pilipinas. Bakunado man, bawal gumamit ng boroton. Mas malakas ang pananabik sa isa't isa, ngunit walang magpapaputok. Ligtas, Christmas sa healthy Pilipinas. Stay safe to the max para sa healthy Pilipinas. Damhin ang diwa ng Pagdiriwang, biyaya sa bawat nilalang para sa healthy Pilipinas. Stay safe to the max Para sa healthy Pilipinas. Ang health tip na ini, hatod sa Indo, kan ATC Vitasync. Dahil sa COVID-19 na sa tong kinakahampang, ini nagparealisar sa tuya na daing mas importante, kundi ang pagkakaigwang marhay na salud kanawak, asin makusog na resistensya, pangalagaan ang sa tuyang sa diri, magkakan kitama, mag-ehersisyo, iwasan ang mga bisyo, imantinir ang healthy lifestyle, mag-inom kay vitamin C, as in zinc sa Oroaldaw, mag-ATC Vitasync na sa Oroaldaw, ATC Vitasync sa presyong abot kaya, 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, Watsons, South Star Drug, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Sa oros ay dako na siya na naginibo, ipapadagos mga marhay niya na obheto. Kay Kapchay Pili, kabus may marhay na futuro. Kay Kapchay Pili, maugma mga ligaspenyo. Syudad Kaligaspi, si Kapchay Pili handang magsilbi. Kap J. Pili, dedikado servidor si J. Pili. Tinatabangan niya gabos Kap J. Pili. Para sa Legaspeños kay J. Pili, serbisyo na matanos. Kap J. Pili, handang magsilbi. Kap J. Pili, handang
Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo pag natapos na ang paghihintay mo. Yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel aged para mas swabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Aged Gin. Drink responsibly. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magdo everyday McSavers. Starts at 35 pesos. May in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na sa McDo ng Everyday McSavers via dine-in, McDelivery, drive-thru o take-out. Nais pong ipaalam ng APEC na isa sa mga prioridad ng opisina ang pagbaba ng system loss sa kadahilanang nakapatong ito sa buwan-buwan na bill ng mga konsumidor. Para sa inyong impormasyon, ang sino man na mahuli na lumabag sa Republic Act 7832 o Anti-Pilferage Law o ang pagbabawal sa pagnakaw ng kuryente ay mapapatawan ng mabigat na penalidad o pagkaputol ng serbisyo ng kuryente at pagsampa ng kaso. Sa mga gustong magsumbong sa mga lumabag sa Republic Act 7832, maaari po kayong pumunta o tumawag sa opisina. Muli, sa otorisadong opisina at bayad centers po tayo magbayad. Maraming salamat po. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Ay ako na, Jing. Ay, salamat na maray. Ako naman. Okay, sabi kan reaction ta, sabi kan texter ta. Good morning, Tabi. Sa totoo lang, mas dakol ang mga trucks na nakapark both sides na ang bypass road, lalo na hapon, Banggi, hanggang Banggi. Everyday ako nag-aagi dyan, AM/PM. Support iniduman mga tugang sa report ni Jimmy na salita na kadakol na kan mga naka-standby dyan na mga truck sa lugar. Yan, tras tanto, balikan ta po ang report, mga tugang ni Lowens Barcena. Hali po dyan sa luwas. Lowens, come in. Salamat tabi VP Maray na Aga, asina Maray na Aga sa gabos na mga parantabay sa mga dagdag pang bareta, pigsa sa hutan, Canfil Hydro, ang Ligas Water District, na sarukmat sa rason kung natasadain naglilinaw ang supply ng tubig na pinidistribute kaini sa mga konsumidor sa syudad kan Legazpi. Ini ang pinagunambitan sa TCGB News ni Congressman Alfredo Pidogan Jr. kan ako Bicol Party List na mismong inako sa iya ni PhilHydro Operations Manager Randy Estrellado na dainin da 100% mapapalinaw ang ipigbubulos na tubig sa mga konsumidor kan Legazpi City Water District sagkod daiman kay ni pig-rehabilitar kan LCWD ang mga pipelines na mga depektibo na ang iba iyunugad ang nakakapaati kan linya kan pigsusupply sa mga konsumidor. Sa paghapot ni Garbin kung kumusta na ang clarifier na pinagigibo kan PhilHydro na iyo ang tsansa na makapagpalinaw asin makakabawas ka turbidity level kan tubig, 54% pa sa naining kompleto asin piglalauman ng unyan na masangling taon, Enero 2022, magiging kompleto ang clarifier alagad maski makumpleto ini, dai makakampante ang PhilHydro na ang tubig na maagi sa LCWD malinaw na takay puhanan daw nin total rehabilitation ang mga linya nin tubo kay ni kabtang kampahayag ni Garbin. Sabi niya po, hindi ko pa rin ma-assure na lilinis ang tubig. Why? Day pa man, pinag-improve ng LCWD sa mga pipeline nila. Kaya yan, sabi niya ni Tim,
as long as the additional capacity is not lost in the pipe network of the water district. Kasi ito sa big warning niya sa kuya. So pipe network, ako pa man rehabilitated or totally rehabilitated. So in the pipeline, kaya ako magiraray naman sa bakla, kaya ako magiraray naman sa may leakage naman. That's why we need a total rehabilitation, not just of the bulk water supplier infusing capital to adapt a technology that is suited sa satuyang tubig, pero kay kuha naman i-improve ang Legazpi City Water District. Oh. Luens. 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 Naputol si Luens, mga tugang, ali po dyan sa luwas. Sandali lang. Good morning, Tabi. Hello. Ano na? Yun na? Kami, Luens. Hello? Hello, BP. Yes, go. Roger, sigun man sa pakikipag-ulay kang DCGP News kay LCWD General Manager Engineer James Esplana, ako maninda na may mga detekto ang ibang mga water supply. Alagad sigun sa iya, ilingon na muna ang resulta kang clarifier. Sa iyo ang dapat masolusyonan muna, kaali sa sainda ang tubig sa kadaklan na lugar na pigsusuplayan na tubig kan syudad. Sigun kaya Esplana, iling-ilingon na muna ang mga pagkakataon na inidailan sa sindaman sa sendang opisina, padagos man na ang pag-asikaso na marehabilitar man talaga ang ibang mga tubo na depektibo. Yan Tabi BP ang mga dagdag na istorya. Ako po si LBP. Salamat, Lowen, sa report. Hali po dyan sa luwas. Ilingan na palangan ito so kasi bago pang aga pigdetek sa tuya kang paradangog ta eh. Diba sa morning hearing ta? Itong sutinan po dyan sa Mayo Este Tabi Lowens. Hindi mo naman kayang ihabol pa sa oras ko. Pakiling nga daw Tabi yan ta. I-connecta sa konsisay na ahensya yan. Tama ka may madiskwido dyan. Lowens. Hello. Kasi bago pa kayang aga ang pigaparatik sa morning hearing program ta. Roger Tabi BP. Paki-agihi daw Tabi na sa may hampangan. Dayo panagihan mo niya na aga yan. Iyon na Tabi BP. Paghali mo naman sa lugar mo. Oo, Roger Tabi BP. Naagihan ko na Tabi yan na lugar na yan. Kumusta man ang ang na-follow up na kaya, nagluluwas kaya na ang mga signage ali sa LCWD pero iyan pala ali isa sarong internet connection na services. Ngunyan, ang gigibuhon kan LCWD, action ng Tabi BP na so mga warning devices dai maging aran iduman sa pinagigibo mismo na pinagugudak na tinampo kundi lalaag sa mga arayong metro tangani ng magsirbing early warning device. Puro sala sa duda. So iba, DPW, so iba LCWD. Oh. Nagbugtak diyang kilinya. Telco? Na paano telco ang nakabugtak? Ang karatula, LCWD, na paano yan? Paano? Pag gudak man kan telco, naapektaran so tubo kan Legazpi City Water District. Kaya arog ka yan. O kaya baka mapangiyon sa telco sa linya kang tubo kang LCWD kaya ang naapektaran sa LCWD ang nasibot ko niyang tasamo-samo para Engineer James Esplana. Iyan ang kumpirmar sa pagkakataon ng pagkaaga. Regardless kung sisay ang naggudakan salbatan ng kumbaga yan telco yan o ano yan, anhagad kang publiko dapat waray ang early warning device dyan, early warning signs. Roger, iyo. O nga po, sisan mabugta kang early warning signs? Sinda na daw Tabi BP, so LCWD na, i-check na ninda, para Engineer James Esplana na. Napagkabanggi na talaga, sabi kan texter tak ngunyan-ngunyan, di mo mariparo pagbanggi. Roger. Aradyo ka pa, di mo mailing, kung di mo mas kinakahayang, mataraka ka na sa kanya, sampangan ninda, anong itsura ka na ako na yan? Anong itsura kan lugar? Pakidescribe mo daw. Ang itsura Tabi BP kining pinag-uunambitan mo, may nilaagyan dyan na sheet pile
sa lugar na iyan. Tapos kan Sheet pinakain file. na, oo. Spell sheet. Ano? O di, karaw mas na nakalimutan. O di, anong itsura? Tapos sabi, reklamo ba ka na, ang early warning? Anong itsura? Ang itsura tabi kaya BP, may warning device man ko ta, may mga barikada o garing aranihon duman. Ano nga ng barikada? Nagibo sa ano? Gibo sa metal siyempre. Metal? Aha. Oo, ngunyan. Ngunyan, unconcerned baga ka nagkakapira, dapat may reflectorize man lamang. Ang isupi baga kaya dapat nga slow down 500 meters ahead. Daiman. Slow down 100 meters ahead. Wara man. Men at work. May kigwang men at work, tapos sorry for the inconvenience. Kaya nga yan. Di mo pwedeng ibugtakan dyan. Dyan mismo sa sarong dangaw, bago ang luho. Iyo. Harayo pa ba niya? Garo nga na iba nga na kan 500 meters ahead, slow down. 100 meters ahead is iyan ang dapat diyan. Ako naman ngingili naman ako. Ipapacheck na tabi BP. O ta tinaraman ko. Ta pinagabot ko mismo Ano nga. ba yan? O sabi ni board member Maceda, dapat araw kay ni. Tanganing day madiskuido. Ipapacheck lugod ni General Manager iyan. Ay, nako. Na nakabita ng pangyayari dyan. Siguro dapat gyud ang mga ahensya kang gobyerno to nagreparo man kan. Siya, kung nahiling mo na may ginudak sa telcos dyan, napektaran sa linya dyan, siya ang ahensya kang gobyerno dapat magrio. Apuran mo daw nga ito, tagari nga sa lang early warning kay ni. Roger. Ano na kita kang kabutakan, ibatang mga nakapwesto dyan na mga dapat magtrabaho ka? Ay, ata baya. May mata, may di ko nakapamahaw kaya ngunya na maray. Kaya medyo mainit ang payo ko. Pagutom baga, mas kaya kaya resipan paggutom. Iyo baga. O sige. Roger, so yan tabi BP, na i-follow up tapos sa nangunya na pagkaaga, pinag-inguwa tama na makaulay kayan. Paang nakalaag kaya dyan, LCWD, ito pala, Sa kwan, early warning. Sa early warning sa telco. LCWD. Anong telco na yan? Converge. Converge? Oo. So Converge dapat ko tan magbugtakan yan. Tapos nagpuon kaan? No pa. O nga po, si Sen mataram sa Converge. Si board member Maceda. Albatana. Awin na. O sige. Sa PPP, sa DPWH tabi. Tanganing ng maisiyan ninda ang may kinaraban sa bagay na yan. Aha. Roger, so yan sa PPP, na follow up ako po sa Salamat po. Madumana ako. Dahil pa man kalasoy pero madumana po ako ta. Nakul pa kaming commercial. Goodbye. Ikaw pa lang kitang live. Nangyari sa mga baka. Mga nay. Aram tagabos na importante ang tibay kan resistensya kan sa tuyang mga aki. Yan ang panlaban ninda sa mga helang. Tama yan, pero aram ba nindo na dapat sigurado kita na matibay man ang hawak ninda? Talaga? Tano? Dahil ang tibay kan hawak, ang pundasyon kan tibay kan resistensya. Dapat palan parehong matibay. Kaya mga nay, tawan tanin bagong Bear Brand Fortified ang sa tuyang mga aki. Ngunyan, may tabang na doble tibay with proper diet and exercise. May 100% vitamin C, iron and zinc na tibay resistensya. May dagdag 100% vitamin D, calcium and protein na tibay katawan nutrients pa. Kaya mga nay, perming giromdomon, matibay ang resistensya kapag matibay ang hawak. Yan ang tabang na doble tibay halis sa bagong Bear Brand Fortified. Bakal na kan bagong Bear Brand Fortified sa mga suking tindahan as in grocery store. May pong personalan, kita po naghapot lang. Thank you. Goodbye. Hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Bukas na ulit para sa bisita ang bahay. Bukas na ulit para sa tropang tatambay. Ito na ang ating pinakahihintay. Magbukas ka pa ng San Miguel Beer. Sa wakas, dumating na ang bukas. Sa wakas, naniniwala ako ng wagas. Tara salubungin natin ang bukas. Kasama ang SMB hanggang wakas. Bukas na ulit ang mga pintuan. Bukas na ulit ang mga mall at simbahan. Nangangamoy bibingka at puto. Nandirito na talaga ang Pasko. Sa wakas, dumating na ang bukas. Sa wakas, naniniwala
Pagsasama natin na walang wakas, basta't andyan ako, ikaw at kayo, sa San Miguel Beer tayo mabubuo. Sa wakas, dumating na ang bukas. Sa wakas, naniniwala ako na wagas. Para sa lubungin natin ang bukas, kasama ang SMB hanggang wakas. Drink responsibly. Diyos maray na aldaw sa lambang Legaspenyo. Ini po si Junjun Chan, aki kang sa indong padaba na dating pangsihal na si Seloy Chan. Sa ngaran, kang sa muyang pamilya, minapaabot kami maugmang Pasko asin magayagayang bagong taon sa lambang saro sa indo. Ang Pasko, sarong panahon ning pag-ugma asin pag-andam sa pag-abot kang sa tuyang kagurangnan. Lugod, magreinar ang pagkamuot sa lambang saro asin pagkaburugkos ning lambang pamilya maski na ngani nasa iraram kita ning kadipisilan darakang pandemya. Sa Giraray, ini po si Junjun Chan, aki ni dating konsehal Seloy Chan na nakikihuron sa Indo. One more Chan. Move more, eat right. Ang tamang pagkain at pagkilos ang pundasyon sa malusog na pamumuhay. Sa tamang diet at ehersisyo, maiiwasan natin ang lumalalang banta ng malnutrisyon at obesity. Maiiwasan din natin ang mga non-communicable diseases tulad ng diabetes, sakit sa puso at stroke. Tara na't labanan ang malnutrisyon at mga sakit. Ugaliin nating mag-move more, eat right for a healthy Pilipinas. Ngayong Kapaskuhan, abot kaya na abot kaya ang Beer na Beer. Sa Beer na Beer, masaya na masaya kasi 80 pesos SRP lang for 1 liter. Pero masarap na masarap. Panalo na panalo kasi sulit ang masarap na beer. Kaya ngayong Kapaskuhan, sakto na sakto sa masaya na masayang kwentuhan ang malamig at afford na Beer na Beer. Beer na Beer, tunay at tapat. Beer na Beer, 80 pesos SRP pa rin ang 1 litro. Walang price increase. Drink responsibly. Everyday sa bahay daming activities, kaya breakfast pa lang give them champion energy. Milo breakfast every day, Milo breakfast every day. Help champ start your day with a balanced diet, healthy lifestyle, and an energized, nutritious breakfast with Milo. May winning combination ng milk, champion energy nutrients, at Choco Multi-Sarap. Milo breakfast every day, Milo breakfast every day. Helps you jump start your day, Milo every day. Ituloy ang pagiging champion. Milo, everyday. Kong Joey. Subukan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa katok. May Bicol International Airport, magayon na sindikalidad, MSEQ roads, mga infrastruktura, livelihood training, katabang pa ang TESDA, ayuda, asistensya, yaon ang tupad. May modernisasyon sa mga universidad, sa BIO, salamat libreng tuition fee, dahil sa tabang ni Kong Joey. May modernong ospital, mga pasilidad, sa tung naresibiya, mga tabang medical, sa BRTTH, Bicol Heart Center, Bicol Cancer Institute. May mga bagong tulay, mga eskwelahan, mga patinampo sa lambang banwan, mga water system, kadakol pang iba ang naginibokan mabuot na kongresista. Kong Joey. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Ipinapaisi Canalbay Electric Cooperative Incorporated o ALECO na magkakaigwan in district elections para sa Junta Direktiba Canaleco sa mga minasunod na petsa. December 18, 2021, Ligao and Uwas. Voting Center, Ligao West Central School and Uwas South Central School. Deadline for filing of Certificate of Candidacy, December 8, 2021. January 8, 2022, Daraga and Kamalig. Voting Center, Daraga North Central School and Kamalig North Central
School. Deadline for filing of Certificate of Candidacy, December 29, 2021. January 22, 2022. Pulangi and Libon Voting Center. Pulangi South Central School and Libon Central Elementary School. Deadline for filing of Certificate of Candidacy, January 12, 2022. February 5, 2022. Malinao and Tiwi Voting Center. Tiwi Central School and Balsa Elementary School. Deadline for filing of Certificate of Candidacy, January 26, 2022. Ang Certificate of Candidacy kan gustong magkandidato, dapat maisumiter day maglampas sa mga petsang nabanggit. Alas 5 ning hapon sa opisina kanaleko sa W. Vincent Street, Albay District, Legazpi City. Ang nagpapaisi, ang manihamiento kanaleko. Brad, atubangon ang angat kang panahon, kaya pakusugo ng hawak, mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be, taamang sa lakas resistensya, kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte, lakas ng 5 piso lang, SRP! Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling, at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra, L-arginine, Songaria Cynomorium at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi ninda, ang tunay na lalaki, matibay, maurag, asin matikas. Sabayan mo pa, Key Robust. Robust, 65 pesos SRP per tablet sana. Para makasiguro, magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importante pagirumdum. Ang Robust mahubulong, asin na pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helak. Radyo Balagon ka ito. DCGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Tamang oras sa Radyo DZGB, alas 9:06. Halin sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Handa na ana Lung Center of the Philippines o LCP sa Quezon City in kaso magkaigwas sa giraray nin COVID-19 surge sa Pilipinas. Sigun kay Lung Center spokesperson Dr. Norberto Francisco, na ang ospital igwang pigaapod na advanced strategy plan pag naglangkaw sa giraray ang mga nairehistrong kaso darakan patakot kana bagong Omicron varianta. Magigiramduman na nagpayag naman in kahandaan ang Philippine General Hospital o PGH sa posibleng pagsirit sa giraray kan mga kaso nin COVID-19 sa nasyon darakan bagong varianta. Yan ang pangalas 9 bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Mega 1.